Good day po. So ngayon pag-uusapan po natin ang tungkol sa tulong mula sa pamahalaan at saka po pera. Okay? So hindi lang po ito basta-basta bilyon. Okay? Ito po ay usapang trilyon. 1.3 trillion pesos po ng stimulus package. Okay, so unahin na po natin, ano po ba yung stimulus package? Pag sinabi pong stimulus package, ito po yung package ng mga panukalang pang-ekonomiya na pinagsama-sama po ng ating pamahalaan para pasiglahin po yung ating ekonomiya. And then ang purpose po nito or layunin po nito ay pasiglahin, palakasin ang ating ekonomiya at para din po maiwasan o baligtad rin po ang isang pag-urong nito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng trabaho at saka po paggasta. Okay kasi ngayon po ay nandito po tayo sa sitwasyon na meron pong COVID-19 crisis kung saan lahat po tayo ay hirap. Yun po talaga yung katotohanan. Hirap po ang lahat. Okay, so kahapon po Kahapon po ay inaprubahan po ng House of Representatives Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee yun pong tatlong nakabinbin na panukalang batas na ang purpose po nitong mga ito ay tulungan po ang gobyerno na mag-respond o tumugon po doon sa COVID-19 crisis. Isa na po dito yung 1.3 trillion economic stimulus package na para po sa mga apektado ng COVID-19 pandemic. Okay, so napakagandang balita po niyan. Sobrang gandang balita po para sa ating lahat. Ito pong uh, stimulus package na to, 1.3 trillion, napakalaking halaga kasi po hindi lang po mga individuals po o isang tao, isang mamamayan, isang pamilya po ang uh, paglalaanan kundi pati na po ang mga may-ari ng businesses. Okay? Bibigyan po sila ng tulong ng ating pama, ng ating pamahalaan. Okay. Sa ilalim po ng panukalang ito, ayan, ah uh, meron pong tinatawag na yung mga, kumbaga ay, uh, allot, allotted alat, alated po. Okay? Yung alated po na halaga, or inilalaan po na halaga, para sa iba't ibang uh, programa katulad po ng healthcare at saka education at saka po food, food security. Ayan. So, etong pong panukalang sa panukalang batas po na ito ay yung 300 billion po Ayan, pag-usapan na po natin kung paano yung yung pagkakabahabahagi po. Yung 300 billion po ay para sa National Emergency and Investment Corporation. Tapos po yung 200 billion naman po ay para po sa wage subsidies. Yun pong sweldo. Ayan. Yun nam at Bukod po doon ay para din po sa mga grant of interest-free loans para po matulungan yung pong mga micro, small and medium enterprises kasama po dito sa mga tutulungan ay yung mga businesses po o mga negosyo na tinatawag na non-essential during the lockdown. Ayan po. Kasama din po, ayan po, meron din pong 128 billion para po sa credit mediation and uh, restructuring guarantee fund. Ayan. So, napakalawak po, no? Kung titignan po natin, napakalawak po ng scope o napakalawak po ng range ng mga matutulungan po nitong stimulus package na to. Kaya po, uh, napakalaking halaga. Kung titignan nyo po, 1.3 trillion pesos. Ayan po. Kaya, napakalaking tulong para sa ating ekonomiya, para po Uh, matugunan po ang mga pangangailangan ng bawat isa sa atin. So, yun po ang nabasa kong balita. At uh, kung halimbawa man po ay may karagdagang pa mga balita tungkol dito ay asahan niyo po na i-share isha ko pa rin po sa inyo. Thank you!